So ayan mga ibon galing kay paring Dante Carlos mga kalapatids. So yung iba dyan, ipaparaffle daw. Ipapag-bird natin. So, like a Hellcat. Welcome back again mga kalapatids, Algerans Vlog. Today videos mga kalapatids. So yung topic natin mga kalapatid is more on sa inyo talaga mga kalapatids. So paano ko nasabi? Paano masabi? Paano niya nasabi? So ano nga ba yung topic natin no, mga kalapatids? So eto nga mga kalapatids. So shoutout nga pala kay paring Dante Carlos mga kalapatids. So sa kanya nga galing yung mga ibon na ipaparapol natin bilang gift bird sa ating YouTube channel no, mga kalapatids. Ganun siya kabait mga kalapatids. So ito siya. So yun nga no mga kalapatids. So yung topic talaga na to mga kalapatids is more on sa inyo talaga mga kalapatids. So ano nga ba yan? So may kaibigan tayo mga kalapatids na nag-quit sa pag-iibon mga kalapatids. So binigyan tayo ng pang raffle mga kalapatids, pang gift bird nga. Natulong na din daw sa ating YouTube channel no, bilang road to 800 subscribers na ano mga kalapatids. So ayun nga mga kalapatids. Siya si paring Dante no mga kalapatids. So mga kalapatids, ano pa hinihintay natin? Huwag na natin patagalin pa to. So tara mga kalapatids. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Mga kalapatids, konting update lang sa mga ibon na ipaparapol natin no mga kalapatids. So ito nga. So yan sila mga kalapatids. Ito galing kay paring Dante Carlos. Halos kagabi lang natin nakakuha ng mga kalapatids. So yung iba stock bird natin, yung iba raffle. Pag-gift bird daw mga kalapatids. So yan mga kalapatids yung mga ibon na galing kay paring Dante Carlos. So nakapag-decision siya na yung iba dyan ipaparapol namin or gift bird nga. So mamimili kami, mga nasa 3 yun kung di ako nagkakamali mga kalapatids. Kagabi lang namin nakuha yung mga ibon na yan mga kalapatids. So ito nga no, mga kalapatids, bago pala natin simulan yung mga gift bird na i-show namin sa inyo, papakita konting update lang sa mga breeders tsaka mga breeders, flyers. So tara. So ito yung ano natin, first breeder natin na nag-breed tayo mga kalapatids ng pang north natin summer 2021. Ayan mga kalapatids, sana maglabas ng off color pang ARPF. Hindi mo na maibibigay yun eh. Ayan pa mga kalapatids, halos off color na mga kalapatids. So ito naman mga kalapatids, halos kakaparis lang ng mga tono nakaraang araw. So isa rin tong ano, ikaklab rin natin yung mga magiging anak nila. Pang north nga no mga kalapatids. Ayan. So ito mga kalapatids, nandito tayo sa mismong yan, flyers LOFT natin no mga kalapatids. So nakikita nyo naman sa likuran. Ayan mga kalapatids, mga pang south. So
kalapatids. Medyo maulan-ulan. Nagparonda tayo ng mga kalapatids. So yun na nga no mga kalapatids, na-show ko na sa inyo, napakita ko na sa inyo yung mga gift bird na bibigay namin sa inyo o ipaparapol. So mga kalapatids, hanggang dito na muna yung video na mga kalapatids. I hope makatulong kami sa inyo. By the way, shoutout nga po pala kay paring Dante Carlos. Maraming salamat sa pag-gift bird parapol ng mga kalapatids. So muli mga kalapatids, hanggang dito na muna yung videos natin. So maraming salamat sa panonood. Happy flying! Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.